gabay, pangunawa, kalinga at pagmamahal. Dito sa Kabugao, nakita kong may mga taong mas nangangailangan nito. Mga taong kung tawagin natin ay lolo at lola. Samahan niyo akong bisitahin ang tinatawag nilang Balay Taripato. Ako po si Ferdinand Concepcion, ang Provincial Social Welfare and Development Officer, at ako yung naatasang mamahala or the center head of Balay Taripato, Kabugao and Magsingal. Nagsimula itong Home for the Aged na to 2 years ago, at kung paano ito nag-umpisa dahil sa Ilocos Sur Hotline na isang best practice ng Ilocos Sur, Provincial Government of Ilocos Sur. At may segment kasi doon, yung sinasabi naming sagutan ka lolo and lola, na kung saan yung mga matatanda sa mga iba't ibang remote barangays ay nabibigyan ng pagkakataon na sumulat kay governor, at binavalidate namin yung mga sumusulat na yon. Tinitingnan namin kung totoo ba yung sinusulat nila, at yung hinihingi nilang assistance ay nararapat ba na ibigay sa kanila. I am Pasita Rapotola from Solid West, Vegan, Ilocos Sur. I am here just to rest a while because at home nobody is taking care of me. I am 74 years old. I am alone now because my parents are already dead. Somebody brought me here, one of our barangay officials. Well, they are taking care of us very well. I am happy because they are very good to us. Thanks be to God, hanap. I have not been given sick here. Get it down. Alam mo na naman rin. Masyado kayo. Get it down. More red. Nah, no naman. Bigyan. Nagpapagpagawin na katigod. Kaya ka, sabi na lang ka. Rest. Maria. Kita ito ang Maria. Bukan doa sama pinita. Kata ko din. Jai. Nakita namin yung mga matatanda na walang tahanan, homeless, mga walang nag-aalaga sa kanila, na inabandona ng mga pamilya o mga relatives. At ang talagang nakaantig sa puso ng ating Vice Governor, na siya ang gobernador noon at nagpasimuno nitong programang ito, ay nakita namin yung isang matanda na parang nakatira siya sa kulungan ng baboy, na binibigyan ng pagkain kung sino lang may gusto na tao, concerned citizen sa barangay na yon, no? So kumbaga parang hindi tao kung titingnan mo. So yun yung napag-isipan namin na mag-install ng Balay Taripato. Nag-umpisa tayo sa Magsingal, bagamat maliit lang kasi yung building natin doon, kasi parang inayos lang na dating bodega ng district hospital. Simula tayo sa 15
na kliyente. Yung mga abandoned senior citizens, neglected. Dahil dumadami yung mga nangangailangan ng ganitong programa, naisipan ni Vice Governor na magrenta o rentahan itong building na to na hindi na rin nagagamit. Ginawa naming annex. Ngayon, dumadami ang mga inaalagaan natin sa Home for the Aged, both in Magsingal and Cabugao. Meron tayong 15 sa Magsingal at ngayon dito sa Cabugao, 23. No? Marami na rin namatay at yung mga namatay na wala na talagang pamilya ay provincial government na rin ang nagpalibing. Hello tayo, good morning. Good morning, Tay. Ako si Mark. Kumusta na po kayo? Kumusta po kayo? Ha? Kamusta po kayo? Hindi mga nagkikipit siya. Kamusta po kayo? Tawag ko. How are you? How old are you na, Lolo? How old are you na? Born September 13, 1990. 92 years old now. Oh, 92 years old. Yan, intervene sana natin si Lolo kaso medyo mahina na yung pandinig niya eh. Medyo, siyempre, baka hindi na rin siya makapagsalita ng maayos dun sa mga tanong ko sa kanya. Kaya, mas maganda, ano na natin siya. Bigyan na natin siya ng comfort. I'm a veteran. Veteran, I'm a veteran. paano po kayo naging veteran? Before the outbreak of the war, I went out of the sun down to Mount Data where Yamashita surrendered. Are you a military? No, I'm not a military. I'm a civilian. Oh. I was picked up as a bowman. So, in the you know the Yamashita treasure? Yeah. Yamashita surrendered in Mount Data. When we are the I Company of the 121st Infantry, when we arrived there, Yamashita surrendered. Okay. Nice to meet you, sir. Nice talking to you. Yeah. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ako si John Michael Jarnes, caregiver dito sa Balay Taripato. Bale, mag-isang taon na po ko sa February 22. Ang ginagawa ko po araw-araw dito ay nagpapaligo ng mga matatanda tsaka nag-a-assist sa mga ginagawa nila. Ahan! Matipid ha! Parang matipid na kanina yung kapatiyam. Aman! Naman na pa ito muna lolo. Diba? Dahil kumudda ta, ito yung native ta. Naman na pa ito. Ha? Aman! Hindi ka pamani nga. Panyam na ta. Libre mo. Ha? Thank you, libre mo. Ay, bago mo. Bago mo. Dahil dito pagsukat ang turo lang. Ha? Tuwing kwan po, yung sa oras ng alas 8, nagpapaligo na po kami. Ginusto ko po tong trabaho para makatulong din ako sa mga kwan, matatanda tsaka sa ibang tao na rin na hindi ko kamag-anak. Nararanasan ko po dito sa pag-aalaga ko ay masaya rin kung minsan tsaka may mahirap din kasi mga ulyanin na kasi sila eh. Tapos merong pang matigas yung ulo pero okay lang po kasi nasisiyahan naman ako sa trabaho ko at mahal ko naman tong trabaho ko. Ginusto ko pong mamasukan bilang volunteer dito para pang panahon din po ma-stop din po ako. Tsaka sa hirap po kasi ng buhay eh. Kaya pinagtsatsagan ko pa munang mag-volunteer. Kung po dito sa Taripato ay hindi ka pwedeng nakatutok sa isa, kundi
lahat ng pasyente, dapat bigyan mo ng pansin lahat sila. Na-inspire lang po ako kasi meron din po akong lola at lolo para alagaan, pero subukan ko yung hindi ko kamag-anak kung ano yung damdamin ko. Ito po, ate.